Yeah, that's right. My name is Jack Sparrow. Oh, Jack Sparrow. Vlog. Hey guys, what's up? Good morning, and it's a rainy and typhoony no. It's a rainy and typhoony morning, guys. Ayan. So ito na nga po si Typhoon Julina ngayong umaga na 6:48 or 47 AM. So gumising na ako, guys, kasi yung mga kasama ko, guys, warlocks pa silang lahat, guys. So ang ginawa ko, guys, pagkagising ko, actually hindi naman pala ako natulog eh. So pagka dilat ko ng mata ko, kasi hindi naman pala ako natulog, pagka dilat ko, guys, ng mata ko, inayos ko agad yung tent ko and niligpit ko doon. Kung makikita nyo, wala na yung tent ko dito sa kabila. Wala na. So inayos ko na siya, and dahil wala pa yung tagaluto namin ngayong umaga, dahil walang sumamang tagaluto sa amin kahapon na dapat naka-schedule, and yung kasama niya ngayon palang darating, si Ate Jonalyn, tsaka yung asawa niya, si Cesar, is ako na nag-initiate na magluto ngayong umaga. And guys, guess what? First time ko magluluto sa rice cooker ngayon, and hindi ko alam kung paano to ever gamitin, as in wala. And hindi ako nag-google para gawin to. Ang ginawa ko lang, guys, katulad ng typical na pagsaing sa kalan, ganon. Pagsaing sa ganyan, inugasan ko ng 3 times yung kanin or yung bigas, tapos ay hinanap ko yung saksakan ng rice cooker, at tinignan ko kung anong pinipindot doon. Na iba, wala naman, isa lang pinipindot doon. So naisip ko, pagkatapos ko yung lagyan ng tubig at hugasan yung bigas, sinalpa ko na. And ngayon, guys, hindi ko alam kung ano lang nangyayari sa rice cooker, kung kumukulo ba siya or umiinit lang siya. Kasi, guys, dalawa yung ano niya, dalawa yung nakalagay niya, isang warm tsaka isang cook. Siguro yung warm para yun sa pag ano, in lang ng kanin, kaya naisip ko sa cook ko siya pinindot. So isang ganun lang naman siya, guys. So nakalagay doon, cook. Sana hindi nyo kapagtawa na pag nakita nyo itong vlog ko. And thank you, Lord, dahil hindi masyado malakas man yung ulan kagabi, pero hindi naman sobrang malaki yung damage dito sa labas namin. Medyo bumuha lang ng konti, pero tolerable naman yung baha. And actually, bumabaha na rin dito sa loob. Papakita ko sa inyo, guys, awit. Ito, guys, so ayan, napupuno na ng tubig yung aming loob. Saka ito, guys, so dumaloy na yung tubig dito na galing doon. Kasi, guys, tingnan nyo, wait lang, iilawan ko para makita nyo. Taran, may tubig na po dito. Ayan, guys, binabaha na pala dito. Ba't ngayon ko lang nakita. Ayan, na pala. So, tinanggal ko dito. So, yan. Lipat natin ito dyan, at baka mabasa. So, yan, guys, ayan na yung tubig. Yung mga kasama ko, ito, borlogs pa rin. And guys, ito na yung gamit ko. Yan, power bank ko, yung bota ko. Ayan, all safe na sila dyan. Tapos, guys, tignan natin kung luto na ba yung, kumukulo na ba yung kanin. Sorry, guys, naputol. Pasensya na, naputol. Kung ano-ano kasi pinipindot ko eh. Pero tara, tingnan natin yung rice cooker kung kumukulo na ba or kung tagumpay ba yung ginawa ko. Tara. Hindi lang siya. Si Renji gising na. Matulog. Sana all patulog-tulog na. Buksan natin. Tara. 1, 2. Ito, guys, yung ginawa ko. Tama ba to, guys? Tama ba yun, guys?
Comment down below nga kung tama yung ginawa ko. Nasa ko siya pinindot. So buksan na natin. Moment of truth. 1, 2, 3. Tama kaya doon? Hindi ko alam eh. There's only one way to find out. Dudot-dutin ko nito. Mainit. Mainit guys, so tama yung ginawa ko. Mainit nga. Yun, tagumpay. Pero hindi ko pa alam kung magiging tama yung finished product. Pero wish me luck. Sana okay lang, sana okay lang. Makikita niya din mamaya sa dulo ng video kung okay lang, di ba? Isa pa, parang hindi maayos eh. Parang hindi maayos yung gawa ko guys. Umiinit. Yes, tagumpay. May pag-asa. Malaki ang chance. So yun guys, patuloy na lumalakas ang ulan dito sa Lagyo and natuluan na yung cellphone ko. Ano ba yan? Natulog din guys sa taas ko. Tinutuluan yung cellphone ko. And ako guys, patuloy nga na lumalakas ang ulan dito. Kung mapapansin nyo. Sana naman Bagyong Julina eh. Magpahinga ka muna. Duman ka lang, huwag ka mamiminsala. Umulan ka lang, humangin ka lang, pero huwag ka maninira ng bahay. Kahit kaninong bahay, saan mang lugar sa Pilipinas, huwag kang maninira. Okay, Julina? Nagigets mo ba? Ayan, inapiasan mo na ako, Julina eh. Galit ka yata eh. So guys, hahanap muna ako ng pwede naming i-breakfast dito na ulam. Kasi marami kami pagpipilian. Merong itlog, merong mga tawag dito, tinapa or tawag dito. Yung mga tawag dito guys, mamaya papakita ko sa inyo. Yung sinilig ko kagabi. Ito guys. Ito. Daing. Yun, daing pala. So, pag meron ako nakita kamatis, mas masarap yun sa itlog. Merong itlog. Ang problema namin guys, kakaunti na lang po dito yung bigas. So, sa may mabubuting loob po dyan na makakakita ng video na ito, lalo po sa mga kapatiron dyan na medyo nakakaluwag-luwag, baka naman po gusto nyo mag-donate po ng isang sakong bigas, kahit 2 sakong bigas, magiging masaya na po kami. Kasalukuyan nga guys, patuloy kami yun, binabayo ng Bagyong Julina, and ramdam na ramdam namin Julina kung gaano kakalakas. Kaya huwag ka nang masyadong maging malakas kasi marami pa kami gagawin. Kami ang dapat maging malakas ngayon dahil magpo-flooring kami dito. Naka-ready na. Yung kabila guys, may flooring na doon. Sa kabila. Doon. May flooring na yun. So, sana wag masyadong umulan para yung pagkuha namin ng mga buhangin doon, o kaya kung bumaba man o buhangin, hindi ka rin mahihirapan masyado. Kasi kung ako'y magbubota nako, parang wala ding mangyayari. Patuloy akong uulanin, sigurado. Ang tanging hiling ko lang sa iyo, Julina, huwag kang masyadong maging malakas. Yung tama lang, sakto lang ha. Julina, tandaan mo yan, Julina, Bagyong Julina. Hindi na namin ikaw paparaanin sa susunod pag ganyan ka. Huwag kang ganyan ha. Huwag masyadong malakas. So guys, pipili muna tayo ng ating ulamin, okay? Marami akong sinasabi kasi wala pa akong kausap kayo para update ang balayo na nagsasalita at kausap kayo, okay? Tara, maghahanap tayo kung alin ang masarap. Ito guys, masarap kaya ito? Kapalagay niyo, masarap kaya ito? Ano pa tayo? Ito guys, para mas masarap to. Ito. Kung maalin man sa dalawa, parang parehas lang masarap. So hanap tayo ng kamatis kung meron.
May kamatis. Isa. Dalawang kamatis. Excuse me. COVID, sorry. So successful guys, meron tayong dalawang kamatis doon. Kaya magiging masarap ang breakfast namin ngayon dahil merong itlog, kamatis, at saka tawag dito yung daing o tinapa. Bahala na kung ano man ang tawag doon. So yun nga guys, yun lang, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano ang experience ko ngayong umagang ito. And mamaya, kung makakapag-vlog pa ako, bibigyan ko kayo ng update. Bahala na si Batman. Sana naman ay hindi masyado maging malakas nga itong bagyo nito. So, ano guys, titingnan muna natin ulit kung okay na, kung kumukulo na ba yung rice cooker. Let's go. Ito na guys, ito na. Moment of truth again, part 2. Kumukulo guys, kumukulo na. Labas, mahiwag ang daliri. Dudot-dutin natin ulit. Okay? Kumainit na, kumainit. 1, 2. Takot ako, baka masyado nang mainit. Game. Ay, mainit na. So, successful. Babalikan ko kayo mamaya.